Ang World Thyroid Day ay isang pandaigdigang pagdiriwang po taon-taon na nagaganap tuwing May 25 ngayong araw po. Kaya naman ngayong araw ay pag-uusapan po natin dito sa Sinidoc ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa okasyon na ito. At para pag-usapan yan ay makakasama po natin si Dr. Monica Therese Cabral, isang endocrinologist. Good morning, Doc, and welcome po sa Rise and Shine. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you po sa imbitasyon. Magandang umaga po si Diane at Ryan po ito. Alright, Doc, para po sa kaalaman po ng ating mga KRSV, mga viewers, ano po ba ang layunin nito pong World Thyroid Day? So ang thyroid natin ay isang organo na nakikita po dito sa harapan ng leeg natin. At ang thyroid ay gumagawa ng wastong pagkikilos ng buong katawan natin o tinatawag na metabolismo. Apektado dito ang utak, ang puso, ang bato, ang atay, ang bituka, lahat, no? At ang layunin ng World Thyroid Day ngayong taon na ito, ang tema ay thyroid and genetics. Ang ibig sabihin nito, tinitingnan natin kung ano yung kaugnayan ng mga katangian na maaring namamana natin, at yan ang naging dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng sakit sa thyroid. Mm-hmm. Pero Doc, bakit po ba nga mahalaga yung ipagdiwang yung World Thyroid Day? Kailangan kasi magkaroon tayo ng wastong at tamang impormasyon, no, tungkol po dito sa thyroid natin. Marami pong kasi mga sakit sa thyroid katulad ng goiter. Basta nagkakaroon tayo ng bukol sa thyroid, ang tawag po dyan ay goiter. Hindi naman po ibig sabihin na lahat ng bukol ay cancer naman. Pero meron din tayong mga sakit sa thyroid na maaring sobra o kulang yung ginagawang tinatawag na thyroid hormone sa katawan natin. At doon tayo nagkakaroon ng simptomas. Kung hyperthyroid po tayo, yan yung ibig sabihin, sobra ang thyroid hormone. Nagkakaroon tayo ng mga palpitasyon, pumapayat na walang dahilan, palagi pinagpapawisan, nanginginig. Yan ang madalas po na simptoma sa hyperthyroidism. Mm-hmm. So pangit po yun para sa katawan. Naapektuhan po yung puso, naapektuhan ng buto, at yun, nangangayayat po masyado mga pasyente. Tapos ito din yung kondisyon na medyo nakikita natin na parang lumuluwa yung itsura ng mata. Yan po yung hyperthyroidism. Okay. Kung kulang naman po tayo, kaya sa thyroid hormone, ang tawag po dyan ay hypothyroidism. So kulang. Ang nangyayari dyan ng mga pasyente ay parang bumabagal ang kilos, inaantok, tumataba, giniginaw, nahirapan dumumi. No? So ito ang kulang ang thyroid hormone po sa katawan. Okay, nabanggit na ni Doc, ano, yung ilan sa mga kondisyon o sakit na maaring magkaroon tayo related to thyroid. Pero nabanggit ni Doc yung goiter. Doc, may naririnig ko rin kasi ito, parang just by mere observation ba, masasabi mo na parang may sintomas ka nito? Ano ba ang mga dapat bantayan dito, Doc? Kadalasan, napakapansin natin, no, pag tumitingin tayo sa salamin, may parang nakikitang bukol dito, or yung mga kaibigan natin, napapansin nila para may bukol po dito sa leeg. Kung sa tingin po ninyo na baka meron kayong bukol dyan, kapain nyo po, baka meron kayong nakakapang bukol, o kung hindi po kayo sigurado, magpatingin po kayo sa endocrinologist po ninyo. Kakapain po nila yung leeg po ninyo, at maaring gumawa tayo ng tinatawag na neck ultrasound para matignan kung may bukol nga po talaga dyan. Maari po kasi yung buong thyroid po natin ay malaki. Meron din mga bukol na maliliit lang. May mga bukol na parang may tubig lang. Cyst lang po ang tawag doon. No? At depende sa itsura sa ultrasound, maari pong i-biopsy ang mga bukol na po ito para siguraduhin na hindi siya thyroid cancer. Oo, napapakapatuloy, Doc, yung mga kasama namin dito sa studio. Oh, kinakapakapa kung meron bang bukol sa kanila. Oo, baka mamaya yung pagkapa mo, yung pagmagligtas ng buhay mo. Oo naman, diba? Siyempre. Check din tayo. Tama po yun. Simple lang, di ba? Kapain lang ang leeg or tignan lang po sa leeg na parang may parang bukol dito na wala po dyan dati. Wala naman problema magpatingin po sa endocrinologist po ninyo para lang masigurado. Oo, pero Doc, paano maiwasan yung sakit na anumang uring sakit na pwedeng makapagdulot ng thyroid disease? Kadalasan wala naman talagang kailangang maiwasan, no? Marami po tayong na mga maling pag-iisip na kapag umiinom daw ng malamig or nagbubuhat ng mabibigat o sumisigaw, kumakanta,
mga ganun pong klase na nagkakaroon po tayo ng goiter sa mga dahilan ng ganyan. Hindi po yun totoo. Maari nandun nga po sa genetics yung na sinasabi po na namana po natin siya. Maaring meron tinatawag din iodine deficiency. So marami po kasi ang mga ibang mga dieta po na kulang sa iodine. Although yung asin po natin, no, dapat iodized salt ang ginagamit po natin. Kasi maaring magkaroon din po ng bukol dahil sa iodine deficiency. Pero hindi na po ito masyadong madalas na nangyayari dahil nga po iodized na po yung salt natin. Huwag rin din po ibig sabihin na kumain ng masyadong madaming asin. Masama din naman po yun para sa atin. No? Basta lang po tamang iodized salt. Or kung kumain po tayo ng isda na mula sa dagat, no, may iodine din po. Okay. So, pwede pala itong genetics. Pero pag lifestyle, Doc, kunwari yung paninigarilyo, hindi gaano nga nag-ehersisyo, ito ba may posibilidad din na maepekto sa thyroid natin, Doc? Ang paninigarilyo at ang pag-inom ng alak, no, nakakataas po talaga ng panganib na magkaroon tayo ng cancer sa kahit anong parte ng katawan. Katulad na rin, kasama na rin po doon ang thyroid cancer or head and neck cancer. So kung kayo po ay naninigarilyo or umiinom ng masyadong madaming alak, kailangan po itong itigil o bawasan. Kasi po, tumataas talaga yung chance na magkaroon tayo ng cancer doon. Ang diet or kung masyado po tayong mataba o kung kulang po tayo sa ehersisyo, wala naman po siyang kinalaman sa pagkakaroon po ng sakit sa thyroid. Ngunit, kung meron mga po tayong pagkukulang or sobra dun sa thyroid hormone, yung mga ganong klaseng kondisyon ay maaaring lumala. Kunyari, hypothyroid po tayo, kulang talaga tayo sa thyroid hormone, mahirap po talaga tayong pumaya at masyadong at mabilis kumbaga tumaba. So yun po yung mga sinasabi din namin po sa mga pasyente, kung may mga sintomas kayong ganyan, masyadong pumapayat na mabilis, na wala naman po dahilan, or sinusubukan niyo po talaga na pumayat pero wala po doon po nangyayari, magpatingin na lang po kayo sa endocrinologist para sigurado na okay po yung thyroid ninyo. Ito naman, Doc, paano po ba maaaring makilahok ang publiko sa World Thyroid Day? So kami po sa Philippine College of Endocrinology and Diabetes and Metabolism or PCEDM, meron po tayong mga scientific at lay na webinar na magaganap po ngayong International Thyroid Awareness Week. Makikita po ito sa Facebook page namin. Ulit po, Philippine College of Endocrinology, Diabetes and Metabolism, PCEDM. Dapat po talaga ang impormasyon natin tungkol sa mga ito ay nanggagaling sa mga wastong lugar at tamang impormasyon po para hindi po tayo magkakamali sa paggagabat po sa mga sakit na ito. So meron po kami mga lay forum at meron po tayong mga invitation for sa mga webinar. Sana po makisama po kayo sa amin. Kasama din po namin ang Department of Health sa mga activity na ito. Ayan. Maraming salamat, Doc Monica, sa isang makabuluhang impormasyon na ibinahagi mo po sa amin ngayong umaga tungkol sa World Thyroid Day. Muli, nakapanayin po natin si Dr. Monica Cabral na isang endocrinologist. Salamat po, Doc. Thank you, Doc Cabral.